Nasaan? Meron din eh. Patay na silbin. Patay na din eh. Kamani yata nakatama. Bakit si Marbis ang manlilikod yun? Direksyon dapa. Hit ka na ka?
Nabubog ang tuhod ko sa putik. Hindi ka agad nakatayo eh. Hindi kasi minsan, hindi ko naman ano eh. Minsan kasi kita ko yung na ano, kita ko nandun ka, ay puro harang ng dahon. Agad di ko narinig na hit. Nag-usap na doon, kala ko ito tapos na. Kita ko ito ang bahal, ay pagka naharang ng dahon. Aba, ay sige.